Gumawa ka ng assignment mo. Isa! Paano umilik si Kuya Bak? Gumawa ka na ng assignment mo. Isa! Tanga, yan na yung ipis mo. Ayan na yung ipis, tanga. Say, gumawa ka ng assignment. Gumawa ka na ng activity bumbisa mo. Kinantok pa Ako din eh. Bilis na! Si Waki naman eh. Dali na. Ay, sakit. Bilis na. Maligo na dun. Bilis na.